Common words used in the sentence. Will you be my friend? Pwede ba kitang maging kaibigan? You and I will always be friends. Ikaw at ako ay laging magkaibigan. Today is the 1st of September. Ngayon ay unang araw ng Setyembre. Please give me a cup of coffee. Pakibigyan ako ng isang baso ng kape. She is in her room now. Siya ay nasa kanyang silid ngayon. I have a few questions. Mayroon akong ilang mga tanong. Let's go to the beach. Tara, punta tayo sa dagat. You like her too, aren't you? Gusto mo din siya, hindi ba? It is sunny outside. Maaraw sa labas. I really like it here. Gustong-gusto ko dito. That house is huge. Malaki ang bahay na yon. This letter is for you. Para sa'yo ang liham na ito. You are my trusted friend. Ikaw ang pinagkakatiwalaan kong kaibigan. He is always there for you. Lagi siyang nandyan para sa'yo. I want to go with you. Gusto kong sumama sa'yo. The key is on the table. Nasa ibabaw ng mesa ang susi. What will you do now? Ano na ang gagawin mo ngayon? Can I say something? Pwede ba akong magsalita? This is what I want. Ito ang gusto ko. Come, they are here. Halika, nandito sila. Can you pick me up at the mall? Pwede mo ba akong sunduin sa mall? I'm sorry, but she's not here. Pasensya na, pero wala siya dito. We are always here for you. Lagi kaming nandito para sa'yo. Let's talk about his future. Pag-usapan natin ang kanyang kinabukasan. It's really far from here. Ang layo nun mula dito. That's what I'm talking about. Iyan ang sinasabi ko. It's not what you think. Hindi iyan ang inaakala mo. I can't do that anymore. Hindi ko na kayang gawin yan. I won't open it for you. Hindi ko yan bubuksan para sa'yo. Will you come by to see me? Dadaan ka ba para makita ako? She did it, not me. Ginawa niya yon, hindi ako.
Which do you prefer, black or white? Alin ang gusto mo, itim o puti? He looks as he had seen a ghost. Tumingin siya na parang nakakita ng multo. What are you thinking of? Anong iniisip mo? Don't go out, it's not safe. Huwag kang lalabas, hindi dun ligtas. What can I do for you? Anong maitutulong ko sa'yo? Who can help me? Sinong tutulong sa akin? Will you please get my eyeglasses? Pwedeng pakikuha ng salamin ko? What if I fail? Paano kung mabigo ako? Would you please help us? Pwede bang tulungan mo kami? I let her do the dishes. Hinayaan ko siyang maghugas ng pinggan. This is all I have. Ito lang ang mayroon ako. My grandma is here for lunch. Nandito ang lola ko para mananghalian. Can you do it before 8? Magagawa mo ba yan bago mag-alas 8? What is this movie about? Tungkol saan ang pelikulang ito? Do you know where he is? Alam mo ba kung nasaan siya? I will help you find him. Tutulungan kitang hanapin siya. I will talk to her as soon as she arrives. Kakausapin ko siya kaagad kapag dumating siya. It's up to you. Nasa sayo yan. She is one of my trusted friends. Isa siya sa mga pinagkakatiwalaan kong kaibigan. There are so many things I want to learn. Maraming bagay ang gusto kong matutunan. I'm so happy for you. Sobrang saya ko para sa'yo. I think you need to go home. Sa tingin ko, kailangan mo nang umuwi. When will I see you again? Kailan ulit kita makikita? Please give this to them. Pakibigay nito sa kanila.